Kasi yung usapan ninyo, may mga balik-tanaw tulad ng pager. Meron po ako noon. Alam mo, dapat talaga yung mga ganyang gamit, hindi mo tinatapon eh. Ako, nandito sa bahay, minsan nadaling ko yung sa Pager akin mo? ha. Sana dinala mo. Tatlong Buk, kinds pa. maraming hindi nakakalam kung ano itsura ng pager. Yeah, nadaling ko. Ano siya? Maliit na parang square. Tinatawag kasi una, alam mo, lagi ako na-guilty ng disposal ng gadgets. Inisip ko parang, it will be like dumi for fun. So parang feeling ko, linisin na lang at lagay mo na lang sa magandang kahon sa bahay mo kaysa i-dispose, hindi mo lang kung saan mapapadpad yan na hindi naman talaga na marirecycle ng gusto. Yung pager, yung mga hindi nakaabot ng pager, isang maliit na gadget yan na may isa o dalawang linya ng LCD. Yes. Tapos, nakasokpit yan sa belt mo. Tapos, hindi yan, wala yung audio, wala yung microphone, hindi yan Tutulog pantawag. lang. Oo. Tatawag ka sa operator ng easy call o pocket bell. Sasagot yung operator, pager number blah blah blah, what is your message? Galingan mo yan. Kasi ginagamit ni John Tolentino yan dati paniligaw kay Sol. Ganun ba? Pinipager. Aba, magaling. So, Hindi alam ni Tito Sunny yan na nasa Amerika na ngayon. Hindi, nandito. Andito ngayon? Oo, kasi nung 2 Fridays ago, na Nakipagkita si Tito Sunny. merong POCAP event na nakita ko si Sunny. So, anyway, yung operator, ikikwento mo sa kanya yung message mo, dapat maiksi lang. What is your message? Sabi mo, I love you. Iba doon kasi kausap mo, operator, di ba? Hindi mo kausap yung padadalhan. Ang kausap mo yung operator. So, minsan nakakahiyang sabihin. O kaya kung nag-aaway kayo, sasabihin mo sa operator yung mga... Mura. Late ka na naman. Kayo na ba ako nagkitay dito sa Cubao? Nagliliyabong mga kataga. Oo. Di ba? So, nakakailang din ng kaunti. Kasi Actually, yung pager, yun ang original na call center. Oo. Tama. Bakit na? Doon sa may pa-Aurora Boulevard yung office. Easy call. Easy call. Hindi, dyan, yung easy call sa may Mandaluyong. Yes. So parang call center nga talaga yun. Yun ang original call center. Kasi talagang kukol ka. Kasi dati, Call ka eh. kaya nahihiya po kami sabihin niya parang, I love you, sweetheart, mga ganyan. Kasi nga, merong operator, Pero kasi talaga namang mga serious calls lang yun dati. Like, halimbawa, umuwi ka na dahil may sakit ang anak mo, mga ganyan. O kaya, seryoso lang yung dati. number yung bibigay mo. Yes. Telephone number para tawagan niya. Kaya nauso yung 14344. Yeah. Correct. Alam niyo ko ng 14344? I love you very much. Yun. Yeah. Ayun. Si Rene 14344. Braga Benko. Pager po, gamit namin dito sa Saudi. Way back 1998. 1998. Mga 2000s naman na lahat tayo meron cellphone. Kasi dati, pag may cellphone ka, bigat-bigat naman dali. Pero, nakakalaki. pero yung pager parang late 80s no? Yes. Early 90s na siguro. Late 80s. Meron na lady. Kasi naalala ko yung dating isang defense official, meron yan. Laging late yung tawag, kaya late na nakukuha yung message. Sa galit niya, laging binabagsak. Binabato. Masakit din yun pag binato sa'yo Waterproof po ba yun? Hindi. Kasi Hindi. yung mga plastic edition nun, yung mga latter part ng pagkauso niya. Pero dati kasi mabigat, may metal part components siya dati.